Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Julito. Taong 1982. Pilar, Capiz. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang mangingisda itong si Julito. Pamilyado siyang tao, kaya sa ayaw at sa gusto niya, obligado siyang tumungo araw-araw sa laot. Hindi naman kasi niya kayang tiisin yung 8 niyang anak na naghihintay sa pagkaing madadala niya pauwi. Para makarami ng huli itong si Julito, mag-isa lang siya kung lumakad. Bagaman maraming kakilala niya ang nag-uudyok sa kanyang sumama sa mga ito, hindi niya na yun pinauunlakan. Para sa kanya, sapat naman ang kanyang kinikita kahit malapit lang ang lugar na pinagkukuhanan niya. Hindi na rin siya naghahangad ng malaki, basta ang importante, makakain lang sa araw-araw. Sa halos humigit 2 dekadang pamamalaot ni Julito, alam na niya ang takbo ng panahon sa kanilang lugar. Kapag medyo makulimlim tapos nangangalit ang karagatan, hindi na siya naglalakas pa ng loob na makipagsapalaran. Ang ginagawa niya sa mga oras na yon, manatili sa kanilang bahay, maiging nag-iisip kung ano ang kanyang mapagkakaabalahan. Minsan kapag wala talaga silang makain, naghahanap siya ng mga kamote at saging sa paligid na siya namang angkop pantawid gutom. Ayos na yon, ang importante makaraos. Akala ni Julito, habang buhay ng gano'n ang kanyang pamilya, pero sa pagsapit ng taong ito, binalot ng isang matinding problema ang kanyang pamilya. Isang hapon, habang itinatabi niya ang bangkang sinasakyan niya, nasipat niya ang pinakabunso niyang anak na mabilis na tumatakbo sa dalampasigan. Sa sobrang pagmamadali nito, ilang beses niya pa yung nakitang nadapa bago tuluyang makarating sa kinaroroonan niya. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na inilahad ng anak niya ang tungkol sa mga nangyari. Sa pagkakasalaysay nito, napag-alaman ni Julito na nagkaroon ng kaaway ang panganay niya na siya namang nagresulta sa pagbubuno ng dalawa. Maganda naman ang naging wakas ng duelong yon. Pero pagtalikod na pagtalikod ng anak niya, bigla yung pinalo ng isang malaking tipak ng kahoy sa likod ng ulo nito. Dahil sa pangyayaring yon, nawalan yon ng malay at kasalukuyang hindi pa bumabalik ang ulirat. Nang marinig naman niya ang sinabi ng kanyang bunso, agad naman niyang iniwan ang inaayos niyang bangka kahit abot na abot pa yon ng tubig. Maya-maya pa, nang marating na niya ang tahanan nila, doon niya nasipat ang kanyang anak, pinagkukumpulan ng mga kakilala nilang manggagamot. Paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, halos maghalo ang galit at pagkaawa niya dahil sa wala siyang nagawa para yon ay mailigtas sa tiyak na panganib. Sa kanyang pagtatanong, napag-alaman niyang nagtamo ito ng matinding pinsala sa utak. Maaari ring hindi na yon magising pa at ang nakakatakot sa lahat, araw na lamang ang pagitan bago yon tuluyang mamatay. Dagdag pa ng kababata niyang may alam sa medisina, karamihan sa mga taong nasa ganoong estado paniguradong namamatay pagkaraan ng ilang araw. Matapos naman yung marinig ni Julito, agad naman siyang nagtanong ukol sa maaari niyang gawin. Sa isip-isip niya, may pag-asa pang maisalba ang kanyang anak kung maaagapan yon ng maaga. Hindi na rin niya noon tiningnan pa ang gastos, gawa ng kaya naman niya yung diskartehan sa pamamagitan ng pangingisda. Nang marinig naman ng mga taong naroon ang kanyang sinabi, hindi na yon nag-alangan pa na isugod sa pagamutan ang kanyang anak. Nangako rin yun sa kanyang hihingi ng tulong sa mga nakakataas para naman kahit papaano mabawas-bawasan ang kanyang pasanin. Dagdag pa ng mga ito na, sa mga panahong yon, kinakailangan niyang magpakatatag para magkaroon din ng lakas ang kanyang anak na lumaban.
Makalipas lamang ang halos humigit kalahating oras, narating na nga nila ang bahay pagamutan. Nang maipasok na ito sa loob, hinayaan lang naman ni Julito ang kanyang asawa na magbantay dito. Mas pinili na rin kasi niyang manatili sa labas nang sa gayoy malaya siyang makapag-isip ukol sa kanyang maaaring gawin. Sa kanyang pagmamasid sa paligid, bigla na lamang pumasok sa isipan niya ang tungkol sa mga kaibigan niyang ilang araw nang nanatili sa laot para manghuli ng malalaking klase ng isda. Naniniwala siya na kung sasama siya sa mga ito, maaaring makautang siya ng malaking halaga sa pamilyang tumutustos para mapuna ng pangangailangan ng bangkang ginagamit ng mga ito. Dahil sa alam niyang yun na lamang ang huli niyang paraan, kaya hindi na niya inisip kahit habang buhay man siya doong magtrabaho. Matapos naman itong mapagpasyahan ni Julito, dali-dali naman siyang tumungo sa bahay ng kanyang kakilala para humingi ng tulong. Lumipas ang araw na yon, doon niya napag-alaman na para mapahiram siya nito ng malaking halaga, kinakailangan niya munang magtrabaho. Hindi naman siya tinanggihan ng mga ito, sa kadahilan ng alam naman ng pamilyang yon kung ano ang kalibre ni Julito sa larangan ng pangingisda. Upang masigurong hindi siya mag-aalala para sa kanyang anak, ito na muna ang gumawa ng paraan para masigurong maayos yung nabibigyan ng mga pangunahin nitong pangangailangan. Si Julito naman nagsimula ng mangisda sa malayong parte ng Capiz. Habang naglalakbay sila, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng lungkot sa takot na baka pagbalik niya, wala na rin ang kanyang anak. Ayaw niyang makita na bumigay ito, lalo pat yun ang pinakamasakit na parte para sa isang ama na makita ang anak niyang nauna pang nawala sa kanya. Dahil sa labis na pag-aalala noon ni Julito, kahit papaano, naroon naman ang mga kasama niya, handang magbigay ng abiso sa mga oras na panghinaan siya. Ayon sa kaibigan niyang nagpasok sa kanya sa trabahong yon, na ang kanya na lamang maitutulong ay ang magtrabaho ng maayos at humuli ng sapat na isda para magkaroon sila ng malaking kita. Dagdag pa nito na manalig din siya sa Diyos sapagkat yon ang may kontrol sa lahat ng buhay na umiikot sa mundong ito. Nang marinig naman yon ni Julito, gabi-gabi na siyang nananalangin sa Diyos na kanyang kinikilala. Sa paglipas pa ng mga araw na pananatili nila sa laot, marami na silang nakuhang isda. Kabilang sa mga ito, ang 2 bariles at malalaking lapu-lapu na kanila namang inilagay sa tangke na merong tubig. Mas malaki kasi ang bentahan ng mga ganoong isda tuwing sariwa yung naibibenta sa merkado. 5 araw pa noon ang dumaan, punong-puno na nga ang kanilang lagayan. Si Julito noon, tuwang-tuwa, gawa ng yon ang unang pagkakataon na makakita siya ng ganoong karaming huli. Ayon nga sa kanya, kung nag-iisa lang siya sa huling yon, paniguradong kikita siya ng 10,000 pataas. Hindi man yun ganun kalaki pero paniguradong makakatulong ito para sa pagpapagamot sa kanyang anak. Sa pagbalik nila noon sa kanilang lugar, nag-ambaga naman ang kanyang mga kasama bilang tulong na rin sa kanya. Hindi pa sana yun kukunin ni Julito, pero napilitan na rin siyang tanggapin ito dahil sa ang kaibigan niya na mismo ang nagbigay ng salaping yon sa kanya. Tanggapin mo na yan, Julito. Huwag ka mag-alala. Meron pa naman kami ritong sobra. Tsaka, ganyan din ang ginagawa namin tuwing merong problema ang isa sa amin. Pamilya tayo rito. Kaya kung ano man ang sa amin, sa'yo na rin yun. Wika ng kanyang kaibigan. Nang marinig naman ni Julito ang sinabi nito, agad naman niyang kinuha ang inabot nitong pera. Matapos nun, naghiwa-hiwalay na sila, gawa ng meron pang naghihintay sa kanilang trabaho. Matapos naman nilang maidala ang mga huli nila sa kanilang amo, agad namang tumungo itong si Julito sa bahay pagamutan na kasalukuyang kinaroroonan ng kanyang anak. Pagpasok naman niya sa silid nito,
Doon bumungad sa kanya ang kanyang asawa kasama ang isang matanda na kung hindi siya nagkakamali, albularyo sa kanilang lugar. Sa puntong yon, unti-unti nang naghinala itong si Julito gawa ng nasisiguro niya na hindi pinapakonsultahan ng kahit na sino ang matandang yon dahil sa maugong na usapan ukol sa pagtatanga nito ng lihim na karunungan na nasa panig ng kaliwa. Bagaman wala pa roong nakapagpatunay, mas pinili niyang yon ay paniwalaan. Ika nga ng mga matatanda, walang istorya ang hindi nagmumula sa wala. Makalipas pa ang ilang minuto niyang pagmamasid, napilitan na ring lumapit sa kanya ang matandang yon dahil sa nararamdaman nito ang sama ng tingin niya rito. Pagtitigan naman nilang dalawa, pabulong naman yung nagwika sa kanya ng, "Hindi ako kaaway. Kadugo ako ng asawa mo. Kaya ako pumunta rito para tumulong. Mamaya sasabihin ko sa iyo ang mga bagay na kailangan mong gawin. Pangako, higit pa itong epektibo sa kahit na anong gamot na alam mo." Nang marinig naman yon ni Julito, naramdaman niyang may kasagutan na ang matandang yon ukol sa karamdaman ng kanyang anak. Hindi niya mawari noon pero yung paningin niyang masama rito, unti-unti na lang ring nagbago. Sa isang iglap, bigla naman siya doong sumang-ayon, sabay sagot dito ng, "Kung totoo man yung sinasabi mo, nakahanda rin akong kunin yan." Matapos naman ang kanilang pag-uusap, minabuti niya munang tanungin ang kanyang asawa ukol sa kasalukuyang kalagayan ng anak niya. Maya-maya pa, nang malaman naman niyang patuloy pa rin yung lumalaban, doon na siya nagpasya na yayain ang matandang kadugo ng kanyang asawa na lumabas sa bahay pagamutan. Habang binabagtas nila ang daan, maigi naman silang naghanap ng lugar na walang gaanong tao. Hindi naglaon nang marating na nila ang liblib na parte nito. Doon na sila naghanap ng pwesto para makapag-usap. Nang mapagtanto naman ng matanda na silang dalawa na lamang ang naroon, agad naman itong inilahad sa kanya ang tungkol sa isang balanghay na naglalakbay sa karagatan ng Roxas, Sibuyan at Burias. Taliwas sa mga galyon, ang bangkang yon ay merong 2 panimbang upang masigurong hindi ito basta-bastang mapapalubog ng alon. Dagdag pa ng matanda na, triple ang laki nito kumpara sa bangka nilang dala, na siya namang labis na ikinagulat ng husto ni Julito. Pagtatapat pa nito na, sa oras na tinangka niya yung hanapin, aasahan na niya na merong iilan sa kanyang mga kasama ang maaaring magbuwis ng buhay. Bukod kasi sa hindi yun pangkaraniwang sasakyan sa dagat, pinamumugaran din ito ng mga kaluluwang hindi matahimik na nagkaroon na ng pisikal na anyo. Pinuno, narinig ko yung kwento mo tungkol kay Tandang Amang. Ngayon, panahon naman siguro para malaman ninyo ang bangkang kumakalaban dito. Para sa mga hindi nakakaalam, tinatawag na Timyong ang nagsisilbing kapitan ng balanghay na yon. Noong nabubuhay pa itong si Timyong, nahanap niya ang kagiliwan ng kanyang kaluluwa sa mga lihim na karunungan na napapanig sa masama. Lumaki sa isang marahas na pamilya itong si Timyong. Yung mga magulang kasi nito, bantog na mga mangkukulam na merong dugo ng aswang. Dahil sa wala doong nakakatalo, marami yung nalikom na mga libreta na merong kaugnayan sa mga pinakatago-tagong lihim ng mundo. Lumipas ang ilang dekada nang lumaki na ng husto itong si Timyong, natagpuan nito ang kasulatan na merong kaugnayan sa sumpa ng dagat. Ginamit niya ang karunungang yon sa paniniwalang kapag makontrol niya ang karagatan, makokontrol na din niya ang buong sanlibutan. Ayon sa albularyong kanyang kausap, inilipat ni Timyong ang nakuha nitong sumpa ng dagat sa balanghay na pinagtulungang pandayin ng mga manggagawa niya. Nga pala, hindi ito ang pangkasalukuyang balanghay na nakikita natin.
Baka kasi isipin ninyo, ganun yun. Ang itsura ng balanghay na yon base sa salaysay ni Julito, para itong pinagtagpi-tagping malalaking tipak ng kahoy. Marami rin yung butas sa lahat ng parte nito at meron yung mataas na proa na siya namang nagkukubli sa kabuoang wangis ng bangka. Ayon sa iilan din itong nakakita, na kapag naglalayag ang bangkang yon, proa lamang ang nakikita nila rito. Minsan, napagkakamalan nila itong malaking tipak ng kahoy na palutang-lutang sa dagat. Wala namang nakakatakot sa bangkang yon, pero sa utos ni Tim Yong, nagkakabuhay ang bangkang yon na siyang dahilan kung bakit kaya nitong lumamon ng mga barkong di hamak na mas malaki rito. Sa katunayan, kahit matagal na panahon na yung umiiral, ni isang tao sa Capiz, walang nakakaalam kung gaano nakarami ang bangkang nalamon nito. Pagkalahad naman ng matanda ukol sa kwentong yon, agad naman itong hinawakan ng kanyang balikat habang pabulong na nagsasabi sa kanya ng, "Hindi si Tim Yong o ang kanyang balanghay ang problema mo. Para gumaling ang anak mo, kailangan mong kumuha ng kahit isang tipak ng kanyang dugo. Imposible ito sa iilan, pero sa tulong ko, magiging madali ito. Heto, kunin mo. Sa oras na maglayag kayo sa laot na daladala mo yan, sigurado akong magpapakita ang balanghay ni Tim Yong. Sa oras na magkatitigan kayo, lumuhod ka sa kanyang harapan. Sabihin mo dala ang kontrata ng lahat ng tribong minsang nagpalayas sa kanya sa lugar ng Rojas, Pontevedra at Panay." Dagdag pa ng albularyo na sa pamamagitan ng kontratang yon, muling makakaladkad sa lupa itong si Tim Yong. Sapat na rin yung kapalit para lamang mabuhay ang kanyang anak. Matapos namang maisalaysay sa kanya ng matanda ang tungkol doon bumungad sa kanya ang isang mahabang lumang papel na nakapaikot sa isang bakal na merong matulis na dulo. Pagkakuha naman doon ni Julito, agad naman siyang sumang-ayon alang-alang sa buhay ng kanyang anak. Bago sila noon maghiwalay, inilahad ng matanda sa kanya na kapag hindi niya yun magawa sa susunod nilang pamamalaot, wala na siyang madadat ng anak sa lugar nila. Mariin itong inilahad sa kanya na sa bawat araw na dumaraan, kumakalat ang dugo sa utak nito. Ang tanging paraan para yon ay makaligtas, walang iba kundi isang milagro. Nang marinig naman yon ni Julito, dali-dali naman siyang naglakad habang isinusuksok sa kanyang bewang ang hawak niyang kasulatan. Sa paglipas pa ng mga araw, muli na namang nagpalaot ang kanilang grupo. Lingid sa kaalaman ng mga kasama niya, meron na palang masamang balak itong si Julito noong mga panahong yon. Ilang oras lang ang lumipas, halos hindi na nila masipat ang pangpang ng dagat na kanilang pinagmulan. Sa pagsapit ng gabi, habang abala sila sa panglalambat, bahagya naman silang natigilan matapos nilang mapansin ang bigla na lamang pangangalit ng dagat. Aminado naman silang walang unos noong mismong araw na yon, kaya nakapagtataka ang mga pangyayari. Makalipas pa ang ilang minuto, lahat sila napatahimik dahil sa pagrinig nila ng animoy mga kahoy na lumalangit-ngit. Hindi nila mawari kung sa kanilang bangka ba yun nanggagaling o kung saan man. Maya-maya pa, lahat naman sila ay kinilabutan nang makarinig sila ng kakaibang himig sa karagatan. Taliwas sa himig ng mga sirena, lubos siyang nakakapangilabot. Ayon kay Julito na, maihahalin tulad niya ito sa sigaw ng mga taong animoy ilang araw ng pinaparusahan. Ang mas nakakabahala pa sa lahat, unti-unting lumalakas ang tinig na para bang lumalapit. Hindi naglaon, laking gulat na lamang nila nang biglang may tumabi sa kanilang balanghay, nakaangat ang magkabilang katig na parang manlalamo ng bangka. Pagsilay naman doon ni Julito, agad naman siyang binalot ng takot sa kanyang buong katawan.
Sa puntong yon, hindi niya lubos sukat akalain na ganun pala nakakapangilabot ang daladalang balanghay ni Timyong. Ayon kay Julito na, sa pinakaitaas na parte ng prowa nito, naroon ang isang kalansay ng isang taong may kalahating katawan ng isda. Bagaman wala na yung laman, nakapagtatakang gumagalaw pa rin ito. Hindi rin mga pangkaraniwang tao ang mga nilalang nakasama ni Timyong. Sa kadahilan ng kagaya niya, naaagnas na rin ang buong katawan nito. Pagsilay naman niya sa kapitan ng balanghay, agad naman niya yung nakitang tumalon patungo sa bangka nila at kasabay nito ang mabilis niyang pagluhod sa kanyang kinatatayuan. Paglapag naman ni Timyong sa kanyang harapan, dahan-dahan naman itong hinawakan ng kanyang buhok habang nagwiwika sa kanya ng, "Sabihin mo, ano ang nais makuha ng albularyong nagbigay sa iyo niyan?" Nang marinig naman ni Julito ang sinabi nito, nanginginig naman niyang inilabas ang dala niyang pangontra sa 3 lugar habang inilalahad sa kapitan ng balanghay ang tungkol sa nais niyang makuha. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, humalakhak lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Yun lang ba? Sige, pumapayag ako. Isa itong kasunduan. Hindi ko kayang tanggihan. Pasalamat ka. Kalakip ng kontratang dala mo ay ang kasunduan namin ng mga katutubo sa Pontevedra. Sa wakas, muli na naman akong makakaapak ng lupa." Matapos naman itong makapagsalita, agad naman yung kumudlit sa kanyang balat ng dugo nitong nangingitim na. Paglagay nito ng dugo sa isang maliit na garapon, dahan-dahan naman niya yung iniabot kay Julito habang pasimpleng kinukuha ang kontratang dala nito. Nang makuha na yon ni Timyong, muli yung bumulong sa kanya ukol sa kagustuhan nitong kumuha ng alay sa bangkang sinasakyan niya. 3 sa kanyang mga kasama ay hindi pinalad na makabalik sa kanilang lugar. Lahat din ng memorya ng mga kasama niya ukol sa mga nangyari, binura rin ng nilalang na yon upang manatiling lihim ang totoo nitong pag-iral. Ayon kay Julito Pinuno, isa yung pinakamasakit na tagpo para sa kanyang buhay. Gayunpaman, alang-alang sa kaligtasan ng kanyang anak, pinili niya pa ring tanggapin ang dugo ni Timyong kahit mahirap yon para sa kanyang konsensya. Pagpainom niya ng dugo sa anak niya, gumaling naman ito pero ilang araw lang ang itinagal nito. Habang lumilipas ang araw, unti-unti rin yung bumabalik sa dati nitong estado. Hindi naglaon, pakiramdam nila, hindi na yon ang kanilang anak. Bukod kasi sa tulala na ito, parang wala na rin yung kaluluwa. Ang mas nakakatakot pa, tuwing gabi lumulutang yon sa kanyang higaan. Dahil sa mga pangyayari, hinanap ni Julito ang albularyong nagbigay sa kanya ng kaalamang yon, pero hindi niya na yon nakita pa. 2 linggo pa noon ang lumipas, nadatnan na lamang nila ang kanilang anak kinaumagahan na wala ng buhay. Nakataas ang 2 kamay nito, tapos dilat na dilat ang mga mata habang nakabuka ang bunganga. Sa puntong yon, kahit masakit, tinanggap na lamang nila ang tuluyan nitong pagpanaw. Matapos naman nila yung mailibing, halos hindi na maatim ni Julito noon na makita ang pamilya ng mga taong inalipin ni Timyong na masaya at tila bang walang nangyari sa kanilang padre de pamilya. Ang mas mahirap pa noon sa lahat, tila bang namuhay ang mga ito na para bang hindi umiral ang katrabaho niyang yon sa mismong pamilya nitong binuo. Dahil dito, nagpakalayo-layo si Julito hanggang sa mahanap na niya ang lugar na kanya namang pinagpahingahan. Bago siya tuluyang binawian ng buhay, naipasa niya pa sa kanyang 2 anak ang tungkol sa kanyang istorya na merong kaugnayan sa balanghay ni Timyong na namamayagpag sa karagatan ng
Capiz. Okay. Opinyon ko sa kwento. Wait lang ha. Ang ganda nito. Lalo na yung sinabi na ito yung katapat na barko ni Tandang Amang. Barko naman ni Timyong, kapitan ng Balanghay. Naku. Paano kaya ako nagkita yung dalawang bangka na yun? 'Di ba? Kasi, sabihin na natin sobrang lakas talaga ni Tandang Amang kasi ang daming karga ng barko niya o yung gintong lancha niya 'Di ba? Tapos alipin niya pa ron mga matataas na klase ng aswang, mangkukulam o kung anumang nasa panig ng kaliwa. Pero syempre, hindi magpapahuli to si Timyong. 'Di ba? Tsaka ang lupit nun, yung kailangan niya ng kontrata para makaapak sa mga lupa ng Capiz. Tas ang daming binanggit sa lugar ng Capiz. Sobra akong kinilabutan doon. 'Di ba? Paano kaya sila magtatagpo nito ni Tandang Amang? O nagkita na tong dalawang to tapos naglaban na kasi napakatagal na rin naman ang kwento na to eh. Ano bang taon to? 1982. Do hindi pa ganun katagal pero syempre, 'di ba? 1982, baka marami nang nangyari yan hanggang sa ngayon pang kasalukuyan. Sayang lang no kasi hindi na madudugtungan tong kwento na to kasi yun na yung una't huling pagkikita nila nung kapitan ng Balanghay na yon, 'di ba? Pero ang ganda nito no. Sino na-excite diyan? Ako na-excite eh. Paano kaya ako nagkita yung dalawang panig, 'di ba? Kaso syempre, parang imposible namang mangyari na merong pasahero yung isa sa mga barko na to tapos magkukwento sa atin ng ganun, di ba? So, siguro sa utak na lang natin lahat yan. Hindi naman natin alam kung ano nangyayari sa buong mundo eh. Di ba? Ang alam lang natin yung nangyayari sa atin, sa pamilya natin, sa trabaho, o kung saan mang lupalop, may mga madagdag man sa kaalaman natin. Base lang sa internet, YouTube, Facebook, di ba? Doon lang eh. Pero yung actual mong makikita, para sa akin siguro malabo na yun. Kung may magpadala man ng ganung kwento sa akin, baka hindi ko ikwento yun. Kasi alam nating napaka-imposible, di ba? Pero malay natin, di ba? Hindi naman natin alam yung takbo ng mundo eh. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.